Nobyembre 15 ng 2020 ayon. Sa madaling araw matapos dimaan ng bagyo, tumigil ang ama sa harap ng bahay na nawalan ng bubong. Humahaplos ang malamig na hangin sa mga nagkabasag-basag na piraso ng kahoy o bato ng bahay na napasabi sa sari. Nakalalat sa sahig ang mga basang larawan ng pamilya at ang mga malabong mukha ay nagsasalaysay ng nawalang panahon. Marahan niyang hinaplos ang nakangiting mukha sa larawan. Hawak ni Lola ang nabasang gamot at ang panginginig ng kanyang kamay ay nagbunyag ng alalahaning hindi niya masabi. Nakatingin si Lolo sa gumuhong pader. Humihinga ng dahan-dahan at tila nakapatong sa kanyang balikat ang bigat ng mga taon. Hinanap ng pamilya ang anumang maiisasalba, ngunit karamihan ay wala ng pakinabang. Tahimik na bumalot sa bahay ang mga labi ng iniwang pinsala. Ipininid ng ama ang kanyang mga mata habang nakatingin sa basang resibo ng ospital at gamot. Para itong pader na humaharang sa kanilang buhay. Habang iniisip ang kanyang tatlong anak, tinanggap niyang mahirap silang makabangon kung mananatili siyang biktima. Sa maagang misa, lumuhod siya sa harap ng Birheng Maria at taimtim na ipinagdasal ang kalusugan ng kanyang mga magulang, asawa at mga anak. Bago umalis, tumingin siya muli sa nasirang tahanan, pinatatag ang kanyang loob na muling itayo ito balang araw. Habang papalayo ang bus sa baybay ng Luzon, unti-unting bumigat sa kanyang puso ang pananagutang protektahan ang pamilya. Sa Korea, sinalubong siya ng dambuhalang bakal at may ingay na tunog ng pantalan. Unang beses niyang naramdaman ang bigat ng bagong mundo. Ang mga tilamsik ng hinang ay sumisingit sa may init na hangin, parang hudyat ng panibagong mabigat na araw. Binuhat niya ang mabibigat na materyales. Tinitiis ang kirot na unti-unting lumalalim. Nagpapalit ang kanyang pawis mula lamig tungo sa init. Sa makipot at maalinsangang loob ng barko, mahirap huminga ng malalim. Umuga ang kanyang braso at balikat sa panginginig ng grinder at nanatili ang bahagyang panginginig hanggang gabi. Kumayod ang alikabok na malugbakal sa kanyang pulso at nag-iwan ng sugat. Ngunit muli niyang isinuot ang guwantes at nagpatuloy. Sumisingaw ang init ng bakal hanggang talampakan. Pinapabilis ang pagod na kanyang nararamdaman. Sa mga gabing may overtime, pumipigil siyang matumba sa pagitan ng antok at pagod. Kumikintal sa kanyang damit ang amoy ng langis at bakal, parang patunay ng araw na kinaya niya. Sa higaan ng dormitoryo, hindi nawala ang pag-uga mula sa pantalan at humaba ang gabi ng walang pahinga. Tumatagos ang hanging taglamig sa kanyang guwantes at naninigas ang mga daliri, ngunit kumilos siya nung mariin. Iniangat niya ang nanginginig na kamay. Ayaw bumagal habang iniisip ang mukha ng pamilya. Sa bawat hampas ng malamig na hangin, naaalala niya ang mainit na hangin ng probinsya. Tuwing sweldo habang nadadagdagan ng ipon, ramdam niyang papalapit siya sa gastos para sa gamutan ng magulang. Tuwing umaga, naiisip na ang sinigang ni nanay at ang alaala ng mainit na sabaw ay nagpapaluwag ng kanyang dibdib. Nang magulat ang Koreano sa kulay ng kanyang baon, ngumiti siya at sinabing nagbibigay ng lasa ang araw ng Pilipinas sa kanilang pagkain.
Pagkapawi ng sandaling tawa, muling bumalik ang ingay at tahimik siyang nagpatuloy sa trabaho. Sa bawat hakbang pataas ng hagdan, ramdam niya ang munting pag-asa para sa mas maayos na bukas. Sa dormitoryo, hinihintay niya ang video call ng pamilya. Ngunit madalas pumutol ang signal. Ngumiti si Lola habang itinatago ang kanyang iniinda. At ang ngiting iyon ay dahan-dahang gumalaw sa puso ng ama. Sa hapagkainan mag-isa, naalala niya ang amoy ng pagkain sa kanilang bahay habang binubuksan ang kutsara. Tuwing tanghalian ang maiikling usapan kasama ang mga katrabaho ay nag-aalis ng bigat sa kanyang dibdib kahit paano. Tuwing weekend, kumakalat sa kusina ang amoy ng adobo, bahagyang nagpapagaan sa kanyang pananabik. Biro ng kaibigan na hindi maalat ang adobo ngayon kaya maganda ang araw at napangiti siya kahit pagod. Sinabi ng asawa na sinabi ng mga bata na gusto nilang umuwi siya kaagad at banayad iyong umaalingaw-ngaw sa kanyang puso. Pagkatapos ng trabaho, ang mainit na ramen na pinagsasaluan nila ay unti-unting nagpapaluwag ng kanyang pagod. Natagpuan niyang nasasanay na siya sa buhay sa Korea at ang pagbabago ay nagdala ng tahimik na aliw. Pagsapit ng gabi, iniisip niya ang hangin mula sa kanilang bayan at marahang binabanggit sa isip ang kanyang pamilya. Isang gabi, kinuha niya ang lumang litrato at naalala ang masasayang sandaling pinagsaluhan nila noon. Ang tunog ng pagluluto ng adobo ni nanay ay yumakap sa kanyang puso na parang mainit na alaala. Sa video, mukhang payat at pagod pa rin ang pamilya at marahan iyong tumusok sa kanyang dibdib. Sinabi ni Lolo na ayos lang siya. Ngunit ramdam niya ang pagod sa pagitan ng kanyang mga salita. Nagbiro si Lolo na dahil napuno ng tubig ang bahay, marami raw silang pangsinigang ngayon. Napangiti ang ama sa gitna ng pagod. Kahit maikli ang tawag, ang halakhak ng pamilya ay marahang lumakap sa kanyang puso. Matapos ibaba ang telepono, nanatili sa kanyang dibdib ang tunog at samyo ng tahanan. Muli siyang naglakad sa pagitan ng mga ilaw ng pantalan. Inipon ng lakas para sa isa pang araw para sa pamilya. Sa tuwing sweldo, habang tumataas ang ipon, ramdam niyang papalapit na siya sa paggastos para sa gamutan ng magulang. Sa malamig na hangin, iniisip niya ang panahong babalik ang lakas ng kanyang mga magulang. Habang iniisip ang maliit na bahay na itatayo niyang muli, tinitiis niya ang bigat ng kasalukuyan ng may tiyaga. Ang kanyang panalangin ay naging banayad na lakas, parang mainit na simoy mula sa kanilang bayan. Kahit sa gitna ng apoy at malalakas na tunog, ramdam niyang unti-unting tumutubo ang pag-asa. Kahit malayo, nananatili ang kanyang puso sa piling ng kanyang pamilya. Hindi takot ang pumuno sa kanyang araw, kundi matatag na pagnanais para sa darating na bukas. Naniwala siyang ang bawat mabigat na hakbang ngayon ay bahagi ng landas pabalik sa tahanan ng kanyang pamilya. Sa dulo ng daan iyon, naririnig niya sa isip ang tawa ng mga